gandang araw po. Ngayon po ay ituturo ko po yung solusyon o kung ano ang maaari nating gawin kapag naghang ang mga application sa ating laptop o kaya naman ay computer. Last time, itinuro ko po yung solusyon kung ano yung uh, dapat nating gawin kapag naghang itong mga folder sa ating uh, laptop o kaya naman computer. Ngayon, ay matututunan po ninyo yung dapat naman gawin kapag yung applications naman yung naghang. Halimbawa, itong Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, Excel, at kung ano-ano pang mga sari-saring application sa ating laptop o kaya uh, computer. Ang ating computer o kaya laptop ay napakadaming applications depende sa ginagamit tapos ginag ginagawa natin. Halimbawa, ito, ang pinaka mga mga basic na mga ginagamit natin as users ay yung, halimbawa ito, Google Chrome yan, pag nagsasurf ng internet nagsasurf ng uh, ano, web yan yung pinakaginagamit natin Microsoft Word kapag nagata-type tayo at kung ano-ano pa so ayan, ako nga napakadami kong mga computer applications na mga ginagamit so halos lahat naman siguro na mga computer o kaya laptop ay madami nitong mga applications na mga naka-install. So ngayon, ituturo ko paano ba o ano ba yung dapat nating gawin o pinakamadaling solusyon kapag naghang itong mga applications. Kasi, yun ang mga applications na yan, halimbawa kung lalong-lalo na yung computer natin, o kaya laptop natin kung mababa lang yung memory, o kaya mga old model, halimbawa Intel Celeron, ganyan, at kung ano-ano pang mga computer, tapos mga laptops na hindi na-updated yung system, so madalas nagahang yung mga naka-install na mga uh, applications. Lalong-lalo na kung sabay-sabay natin ginagamit yung mga applications. Halimbawa, eto, nagta tayo dito sa Microsoft Word. Tapos, meron pa tayong piniplay, yan, sa media player. Nag nagpapatugtog pa tayo ng sounds. Tapos, meron pa tayong dinadownload, yan. Halos sabay-sabay ng gumagana yung mga applications. Ang nangyayari dyan ay nag-ahang siya. So, hindi na nag- hindi na nag-function ng mabuti yung applications, pati yung computer o kaya laptop natin ay hindi na natin magalaw saka hindi na natin magamit-gamit dahil wala na nagahang na siya so ito yung dapat natin gawin alimbawa meron tayong tinatype dito ito isang gagamit tayo mag open tayo ng isang uh, word, microsoft word halimbawa lang ito okay yan, nak nakabukas yung Microsoft Word, halimbawa. May tina ako diyan, may ginagawa ako diyan, tapos magpe-play pa tayo ng sounds. Yan, nagpapa tayo ng sounds. Yan. Ito. Yan, habang may ginagawa kang ano, may ginagawa kang eto. Habang may ginagawa ka diyan, may tina-type ka diyan, gumagamit ka pa ng Windows Media Player kasi nak nakikinig ka ng music. Tapos halimbawa, uh, nagano ka pa, nag uh, magda-download pa, magda-download ka pa 'yan. Alimbawa, 'yan may dina-download ka pa. Tapos, ayan, tatlo ng applications yung nakabukas. Ito. Una, yung etong yung dinadownload na mo, nagdownload ka. Pangalawa, eto yung Microsoft Word, yung tinatype mo. Tapos, nakikinig ka pa habang nagtatrabaho ka. Nakikinig ka pa ng music. Yan, naka-open yung Windows Media Player. Yan, tatlo ng applications yung gumagana. Yan po. Bale, may mga oras o may mga times na naghang na siya, hindi na siya gumagalaw, tapos nag-ano na siya, wala na, hindi mo na siya magalaw-galaw kasi yun nga, naghang na. Ano ba yung dapat nating gawin dyan? Eto, halimbawa, wala na, yan. Wala na, hindi mo na nagalaw, naghang na yung buong computer mo, yung laptop mo ay apektado na ng dahil sa mga nakabukas na mga applications lalong lalo na kung sabay sabay yan, so alimbawa wala na hindi na siya gumagana, hindi mo na mapindot yung mga folders, hindi mo na mapindot yung ibang apps hindi mo na maklose ito at hindi mo na wala ka nang matype dyan kasi kapag naghang ang ating uh, applications, gaya nitong Windows Media Player, ay kadalasan na hindi na yan nako close kahit uh, pindutin mo yan na ano, X o kaya close button. Katulid, katulad din sa ibang application, sa limbawa itong Microsoft Word at iba pang applications, kahit uh, pindutin mo pa yung X or i-close mo pa o kahit i-minimize mo pa, ay hindi na talaga hindi na hindi, hindi na siya nagre-respond, hindi na siya maalis at hindi na siya magalaw-galaw. Etong solusyon na ito ay may similarity o kaya naman may pagkakahalintulad doon sa kung ano ang dapat gawin kapag naghang itong mga folders dito sa laptop. Halos parehas lang siya. So ang gagawin ay pupunta po kayo dito. Ito yung ano, ito yung cursor. Tapos, palagi kong uh, sinasabi kung ano yung pipindutin, kung magra-right-click, tapos kung mag-left-click. Ito yung mouse. Kung gumagamit ka ng mouse, ayan, kapag sinabi kong uh, left-click, uh, left ito, isang pindot lang. Kapag sinabi ko naman na right-click, ito naman na right, isang click lang. Kasi, uh, napaka-importanting uh, malaman, kung ano yung dapat pindutin kung left click ba o kaya right click dahil magkaiba yung resulta na mangyayari kapag pinindot mo yung iba yung lalabas o iba yung resulta kapag pinindot mo yung right click kesa naman sa left click and iba naman yung resulta o kaya mangyayari kapag pinindot mo naman yung left click kesa naman sa right click kung gumagamit ka po ng uh, mouse ako naman kadalasan ay gumagamit ako ng mouse. Pero halimbawa, kung ano, kung laptop ang ginagamit mo, ay meron merong mga taong hindi na gumagamit ng mouse, ginagamit na lang yung touchpad. So pares lang, halimbawa ito yung touchpad mo. Yan. Ito yung touchpad mo. Ito bagay yung uh, galawan ng cursor. Yan. Ito yung sa left click. Ito naman yung sa right click. Pares lang din sa mouse. Right click, eh, na nandito syempre sa right. Tapos, left click na nandito naman sa uh, left. So, yun po. Napaka-importante na masunod po natin yun kung right click ba o kaya mag uh, left click. So, yan na. Ayusin lang natin yung uh, camera. Yan, okay na. So, yan. Yan yung cursor. Yan bagay yung cursor na puti? Tapos, ipopoint nyo yan. Dadalin nyo yan dito sa baba. Dito sa taskbar na tinatawag. Yan. Dito sa parang kulay black. etong linya na to. Yan. Etong linya na to na may nakalagay dyan na kalos ano siya, dark black o kaya dark gray. Yan yung ating taskbar. So, ipopoint, ipopoint nyo lang yung arrow dito. Dapat nasa loob siya ng, ayan, dapat nasa loob siya ng taskbar. Kasi kung nasa labas siya ng taskbar, hindi siya magpo-function yan. Dapat yung arrow, nakapoint dito sa taskbar. Saka dapat, hindi siya dapat nakapoint sa application. Halimbawa, eto Ita, isa itong application. Hindi dapat siya dyan nakapoint o kung ano pa man ng mga application yan. Basta dapat, ipopoint mo siya dito sa loob ng taskbar. Diyan sa kulay black o kaya naman dark gray, diyan sa blank space. Tapos, pag nakapoint na dyan, pipindutin mo yung right click. Isa lang, pindut ka ng right click. Tapos, hanapin mo yung salitang task manager. So, depende. pares doon sa pag-ayos ng folders, ang ating task manager ay depende kung saan nakalocate o nakalagay. Pwedeng dito yan sa may taas, pwedeng dito sa may pinakbaba, pwedeng dito sa gitna, o kung saan pa man. Basta nandyan yan. Depende na rin sa modelo ng laptop o computer. Basta yung hahanapin mong salita ay task manager. So, eto siya. Eto yung salita. Yan. Yan yung task manager. Pag nahanap mo na yung task manager, ipoint mo naman dito yung arrow. Okay lang na ipoint mo siya sa word na task, sa word na manager. O basta dito sa ano, basta ipoint mo siya dito sa uh, loob ng task manager. Ayan, umiilaw siya yan, o. Oh. Yan. Basta mapailaw mo yan, o kaya naman ma-highlight mo yung task manager. Ayan, kitang-kita naman. O, oh, kung ilalagay ko yan dito, hindi siya hindi pa siya naka-point sa task manager kasi hindi pa siya naka-highlight o hindi pa siya umiilaw. Dapat mag-highlight yan o kaya umiilaw yan ganito. Yan. Umiilaw baga? Hmm. Yan, hindi siya nakalagay doon sa task manager kundi nandun siya nakalagay sa show the desktop kasi yun yung naka-highlight. Dapat maka-highlight ito o ma-highlight mo itong task manager. Ang susunod na gagawin ay maga-left click ka. Isang left click lang. Left. Okay. Yan. Palaki natin upang mas makita. Ang pagpapalaki, yan ay itong square. Maximize. Yan. Pag pinoint mo ito dito, tingnan natin kung ano yung tatlo yan. Ito. Ibig sabihin, minimize. Ibig sabihin, hindi siya i-close. Itatago lang siya dito sa taskbar. Yan. etong X. Yan. Close. Mako-close na yung task manager. So, dito tayo. Palakihin natin yan. Point mo dyan sa square. Yan. May, may mababasa ka dyan na maximize. Palakihin natin para mas makita. Pero dapat, Ah, uh, dito ka muna. Ito. Nakalagay dyan. 'yan. May nakalagay dyan fewer details. Kasi sa ibang laptop o kaya sa ibang uh, computer ay hindi pa yan naka-set up. Kaya ang mangyayari kapag pinindot mo yung Task Manager, kapag nakapunta ka sa loob ng Task Manager, ay hindi mo makikita yung mga nakabukas na mga applications at iba pang mga importanteng impormasyon. Kaya, dito, ang ginagawa dito, yan, nakalagay dyan, fewer details sa akin kasi nakaset na yan. Sa ibang computer, sa ibang laptop, ganito yung makikita. Yan. Yan lang. Di ba nawala? Kanina, nandyan yung mga mahalagang impormasyon. Tapos, nandito yung mga applications. Tapos, kung ano-ano pang iba pang mga mahalagang bagay. O, tingnan niyo tingnan ninyo yung nangyari. Ganito yung lalabas sa ibang computer o kaya sa ibang laptop na hindi pa yun naka nakaayos o naka-setup yan. Masyadong limited pa lang o kaya uh, limitado pa lang yung nakalagay. Ayan, nakalagay lang Eto. yung Microsoft Word, uh, downloader tapos Media Player, tatlo lang kesa naman kanina ang daming nakalagay dyan ganito lang yung gagawin kung sakaling mangyari ito sa inyo ganito yung setup ng laptop o kaya computer ninyo ay ganito lang yung gagawin pupunta ka dito sa bottom left yan bottom left dito yan may makikita ka dyan ng salitang more details yan tapos, meron ka dito sa baba ang makikitang arrow na nakapoint sa baba. Yan po, meron diyang arrow na nakapoint sa baba. Ang dapat lang gawin ay ipoint yung cursor natin doon. Ito yung cursor natin, yan. Yan. Dadalin mo siya doon. Ayan na yung cursor natin. Ipoint point mo siya dyan sa arrow na nakapoint sa baba. Yan. Yang arrow, nakalagay yan sa isang bilog, maliit na bilog, katabi ng, o nasa left ng salitang more details. Ipo-point mo siya dyan. Pag na-point mo siya dyan, malalaman mong naka-point na siya dyan dahil mag-highlight siya. Tapos, mag-left click ka lang. Pinutin mo yung left click, isa lang na left click, yan. Ganun na yung yung nangyari. So, Palakihin natin kasi lumit siya. Palakihin natin. I-maximize natin. Uh, yan yung minimize. Okay. yan yung maximize. Pindutin ulit natin. So, ayan na. Lumabas na lahat ng mga applications at mga napaka-importanting informasyon. Tapos, tignan natin. Doon sa bottom left. Ayan. Dito. Kanina, ang nakalagay dyan, more details. Ngayon, ang nakalagay naman, fewer details. So, kung ayaw mong makita yan, kung ayaw mong lumabas yan na pagka dami daming mga impormasyon sa laptop mo o kaya sa computer mo, tas kung ayaw mong mag-appear yung sandamak-mak na mga applications dyan, pindutin mo lang, balik ka doon, dito, sa arrow, pindutin mo lang, yung fewer details, left click, yan. Ayan na. Nakalagay naman more details pero halos wala ka nang makikita. Pero para sa akin, hindi ko po ito recommended na ganitong setup na halos wala ka nang makita. Dahil sa task manager, ang task manager ay napakahalaga. Napaka-importante makita mo lahat ng mga applications. Tapos kung ano-ano pang mga impormasyon. Mga napakahalagang mga bagay tungkol sa iyong computer. Nandyan, halos nandyan lahat yung nangyayari sa computer mo. Kaya dapat, nakaset up yan sa more details. Yan. Dapat nakalabas yan, yung mga applications, gaya kanina. Yan. Yan po. Yan na. Ayun na. Nandyan dito sa left corner, etong nasa left, So, punta tayo doon sa top left button. So, dito sa top left, may makikita, ni makikita po ninyo dyan yung salitang apps. Ayan. Nakalagay dyan o kaya naka-indicate dyan kung ilan yung active o ginagamit na applications ng iyong computer. Kung baga nandyan, nandyan nakalagay, makikita mo dyan kung ilan lahat na mga applications yung naka-open o kaya naman active. So, tignan natin dito sa aking apps. Ayan. Sa apps, nakalagay dyan yung number 4. Ibig sabihin, meron akong apat na applications o kaya naman ay uh, yan. Computer applications na nakabukas o kaya active. Una, yung Microsoft Word pangalawa syempre Task Manager. Etong Task Manager, 'yan na Task Manager, eto na 'yan. Ito na 'yan na Task Manager. Tapos yung pangatlo, yung downloader, yung kaninang binuksan natin na example. Tapos yung pang-apat, yung Windows Media Player. Okay? 'Yan na apat yung nakabukas na application. So balikan natin, minimize natin ulit. So halimbawa, eto Ayan na yung mga hindi gumagana ng apps. Yung Microsoft Word, ayaw nang gumana, hindi ka na makapag-type, hindi mo na maklose. Yung Downloader, halimbawa may din na-download ka dyan, ayaw nang mag-download, hindi na gumagana, hindi na rin maklose. Tapos, etong uh, player natin, nakikinig ka ng music, ayaw na niya mag-function. Tapos, ayaw na, hindi na gumagalaw yung laptop mo, hindi na hindi mo na siya magamit. Yung mga folders, hindi mo na mabuksan. yon Hindi ba lang? So, balik tayo doon sa task manager. So, ang kailangan lang gawin ay ganito. Iisa-isayin natin yan. Okay. I-point mo doon. Ayan. Ito yung ano, yung my Windows uh, Microsoft Word. Limbawa, nagtatype tayo dyan. Okay ang kailangan ay iisa-isahin mo yung mga applications. Okay. Halimbawa, eto yan. Yung Microsoft Word ayaw nang kumana. So, hanapin mo yung applications na yan. O kung anong application yan. Hanapin mo lang dyan. Dito, ayan. Yan yung Microsoft Word. Ang kailangan gawin ay pares, halos pares ng ginawa natin sa nagahang na folders. Ilalak mo siya dapat naka-highlight. So ito yung cursor natin. Tapos i-drag mo siya, i mo siya dito sa ayaw gumana na applications. Dito sa halimbawa, yung ayaw gumana Microsoft Word. Okay, i-point mo siya dyan. tapos mag left click ka. Isang left click lang. Yan. Nakalak na siya. Malalaman mo na nakalak na siya kapag nakahighlight na siya o kaya umilaw na siya. Usually, ang kadalasan, ang kulay ng ilaw niyan ay color blue ayan. Ibig sabihin, nakalak na siya. Kasi kung hindi pa yan nakalak, ay hindi pa yan umiilaw o kaya hindi pa yan nakahighlight. O, halimbawa, yan. Okay. Yan. Pinoin ko na dito. Nandiyan na yung cursor natin. Kapag inalis mo yan, hindi ka na nag left click. Ganyan yung mangyayari. Hindi siya malalak, hindi siya ma-highlight. Kaya dapat ipoint point mo siya dyan. Naka-point dyan. Tapos, left click. Okay, isang left click. Tanggalin mo yung arrow, yung cursor. Ayan. Umiilaw na siya nakahighlight na siya ibig sabihin nakalock na 'yan. Yung susunod na dapat mong gawin ay pupunta ka naman dito sa bottom right. Dito. May makikita ka diyan ng salitang end task. Yan. Dalhin mo yung cursor mo doon, ito yung cursor natin. I-point mo, dalhin mo doon sa end task. Okay. Ayan na, ah, ito yung cursor natin. I-point natin doon sa end task. Malalaman mo na nakapoint na yan dyan sa end task kapag naka-highlight na siya o kaya parang umiilaw na siya. Ayan. I-point mo yung cursor mo dyan. Pero dapat, siguradihin, siguradihin po na bago yan nakapoint dito sa end task ay dapat nakalock na o kaya nakahighlight na yung application na i-close mo. Ayan do i-double check mo kung talaga bang naka-lock na yan yan, naka-highlight na so okay na tapos, ang dapat mo lang gawin ay mag-left click ka yan, end task kapag nakapoint na siya dyan sa end task isang left click lang yan okay, balikan natin yung nakalak mo na na applications na hindi gumagana. Balikan natin doon sa top left. Ayan. Wala na. Wala na yung Microsoft Word. Yung hindi gumagana ng applications ay wala na. Biglang nawala. Ibig sabihin, na-close na siya. Ayan. Wala na siya. Ang nakalagay na lang dyan, Task Manager, yung video downloader, saka yung media player, tapos nakalagay dyan sa applications na nakabukas ay tatlo na lang o three na, three na lang. Kanina, nakalagay dyan number four, ibig sabihin apat na applications yung nakabukas pero sa ngayon, clean -house na natin gamit ang task manager, ginamitan natin ng end task, nawala na yung Microsoft Word na hindi gumagana. Nakalakay dyan, tatlo na lang, imbes na apat. Tignan natin sa screen, sa desktop, sa ating computer, kung talaga bang nawala na yung Microsoft Word na nakakaapekto sa ating computer. Kaya, naghahang. Okay. I-minimize natin ito. Uh, okay. Yan. Wala na. Ayan na. A, ayan na. Kanina baga tatlo yan. Ito, yung downloader, yung Windows Media Player, tapos yung Microsoft Word. Ayan na yung Microsoft Word. Nandiyan baga nakalagay. Wala na siya. Naklose na siya. Ayan. So, balik ulit tayo doon. Halimbawa, halimbawa lang, meron ka pang dalawa pang applications na hindi pa gumagana. Yung Downloader, saka Media Player. Balikan natin. Balik tayo doon sa Task Manager. Pero sa ngayon, ang gagawin ko ay, i-ano ka na to, papaliitin ko na yung screen niya. Saka natin, i-close yung application para makita ninyo kung ano yung nangyayari doon sa desktop o kaya computer. Okay. Palitin lang natin yan. Okay, ayan na. Oh. Halimbawa, eto. Dito tayo. Sa Windows Media Player, yan naman yung applications na hindi gumagana, nakakaapekto, nagahang, saka hindi mo na maklose. So, pares lang na procedure para ginawa natin. Pinaliit ko lang ito para makita ninyo kung anong mangyayari dito. Yan. Punta tayo sa application. Hanapin mo yung hindi gumagana. Ayan, Windows Media Player. I-point mo dyan yung cursor mo. Pares lang na step. Left click para malak. Okay, i-check mo ulit kung nakalak na. Ayan, nakahighlight na. Punta tayo doon sa end task. Ito yung end task. Check natin ulit kung nakalak na talaga. Ayan, nakalak na siya. Tapos, dito na tayo sa end task. So, left click lang. Pagmasdan yung mabuti, obserbahan yung mabuti kung ano yung mangyayari dito sa Windows, Media Player, o kaya naman kahit anong application na hindi gumagana kapag pinindot ko yung end task. Okay, magle-left click ako. Okay, pagmasdan yung mabuti ito. Okay, magle-left click na ako. Ayan bigla na siyang nawala. Bigla na siyang na-close. Wala na siya. Okay na. So, balikan natin. Dito sa applications, ang, ang nakalagay dito sa apps, ayan na. Ah, dalawa na lang. Kanina apat, clean natin yung Microsoft Word, naging tatlo. And ngayon, clean naman natin yung Windows Media Player. Ayan. Nakalagay, dalawa na lang. Ibig sabihin, dalawa na lang yung applications na naka-open o active. Wala na yung Windows Media Player. Ayan, wala na siya. Ayan. Meron pa tayong isa. etong downloader. Parehas ulit na pla process. I-point natin dito yung arrow. Yung cursor. Left click. Kasi tingnan ninyo, sabi ko kanina, kaya sinasabi ko kung left click o kaya right click dahil iba yung mangyayari kapag pinindot mo yung left click sa right click and vice versa. So, tignan ninyo kung anong mangyayari kapag pinindot ko yung right click yan. May mga lalabas na kung ano-ano dyan. Hindi yan matatanggal. Kaya napaka-importante yan kung magle left click ba o magre right click. oh pindutin ko yung right click. Ayan. So, hindi siya. Wala siya kung ano na ano yung lumalabas. Okay. Left click. Punta tayo doon sa end task. Dapat naka-highlight. Yan. Tapos left click ulit. Isa lang. O, pag mas kung ano mangyayari dyan. Okay. Left click. Go. Ayan. Wala na siya. So, yung computer mo, o kaya yung laptop mo, Ayan. Okay na okay na. Yung mga applications, yung mga active na nakabukas na mga computer o kaya naman laptop applications ay lahat na 'yun nawala. Lahat na natin 'yun na-close. So, balik na sa dati yung laptop o computer mo. Magagamit mo sya, muna siya, magagalaw mo na yung eto mga folders saka yung iba pang apps, magagamit mo na. So, yun po yung solusyon para maano mo, para ma-close mo yung mga applications na ayaw na ma-close, na nagahang na, na hindi mo na ma-minimize, hindi mo na mapindot. Yun po yung, ano niya, yung solution. So, kung nakita na ninyo yung isang video ko o kaya isang tutorial ko kung papaano mag-close o kaya mag, uh, magsolusyon solusyon doon sa mga folders na naghahang o kaya hindi gumagana ay pa, parehas lang yung procedure parehas lang yung process niya ano pero ang kinaibahan lang uh, dito kapag naghahang yung mga ano niya yung mga folders kung naaalala po niyo kapag yung folders ang naghahang ang nakalagay dito yung salita na nakalagay diyan ay hindi end task kundi restart yung nakalagay dyan. Samantalang, ito naman, kung mga applications naman yung nagahang o kaya hindi gumagana, ang nakalagay dyan ay end task, hindi restart. So, yun lang naman yung pinagkaiba, pero pares lang naman yung uh, procedure niya. Pwede siyang pagsabayin. Halimbawa, yung folders mo, ayan, nagahang na, itong mga folders mo nagahang, tapos yung mga computer applications mo nagahang na, sabay na siyang nagahang, parehas lang yung gagawin mong procedure. So, alimbawa, magbigay tayo ng halimbawa, magbukas tayo ng dalawang folder sa kadalawang applications. Okay, dalawang folder muna. Yan, palitin lang natin para makita yung iba pa. Yan. Okay, isang folder. Tapos, magbukas pa tayo ng isa pa. Yan. Eto. So, meron na tayo dyan na dalawang folders na nakabukas. Tapos, magbukas naman tayo ng dalawa pang applications. Halimbawa, etong dictionary. Buksan natin yung dictionary. Okay, palitin lang natin. Mag-search tayo ng kahit anong word. Okay. Okay, heal. Yan. Isang application. Tapos, buka pa tayo ng isa pang application. Sa limbawa, mm, ano kaya, etong player. Kaya, limbawa, magpe-play tayo ng movie. Yan. Bale, ayan ay yung nakabuka natin. Meron tayong nakabukang dalawang folders. Tapos, dalawang applications. Yung KM player natin nakabukas. Halimbawa, nag nanonood tayo ng pelikula o kaya o kung ano pang video. Tapos, nakabuka pa yung dictionary natin. So, ipagpalagay natin ha. Ipagpalagay natin nagahang yan. Lahat yan hindi gumagana. Magkasabay yung applications. Tapos, yung folder. Hindi na. Gumagana. So pares lang naman yung gagawin. Punta tayo doon sa Task Manager. Yeah, buksan natin yung Task Manager. Right click, isa lang yung salitang Task Manager. Left click, isa lang. Pares lang. Tapos huwag po kakalimutan kung ang computer ninyo o in, ang laptop ninyo ay hindi pa nakaset dito pag kasi baka kasi baka ganyan yung kasi baka ganyan po yung lumabas sa inyo ayan oh ganyan blankong blanko yung mga ano lang napaka konti lang yung lumalabas diyan so kaya kagaya ng sinabi ko kanina pin, pindutin niyo lang yung arrow dito na nakapoint sa baba katabi ng more details para para mapalabas yon yan, ayan na. So, ayan. Makikita ninyo dyan. Applications. Yan yung application mo, eto. Yung video player mo, ayan na. Yung dictionary mo, ayan. Tapos, eto. Yung folders mo, yan. Windows Explorer. Yan yung folders mo. May makikita ka dyan na number 2. Ibig sabihin dyan na number 2 ay dalawa yung folders na nakabukas. Ito naman sa apps, nakalagay dyan number 4. Ibig sabihin, apat na, apat yung mga nakabukas. Da meron kang dalawang folder. So, kahit anong unahin mo dyan, kung gusto mong unahin itong dalawang nagahang na folders, okay lang. Kung gusto mo, na, kung gusto mo naman unahin itong applications, yung apl ang applications na nagahang okay lang so try nating unahin yung ano try nating unahin yung applications okay eto halimbawa etong video player mo i-close natin nagahang left click punta tayo sa end task left click pagmasdan yung pag ninyong mabuti yan okay left click go yan, nawala na. Okay na siya. Ngayon, sa pagkakataong ito, unahin naman nating sarahan o i-close yung folders. Kasi kung naaalala po ninyo, sa aking nakaraang tutorial, sa pag-close ng mga naghahang na folders, kapag tig-close natin yung nakahang na o hindi na gumaga ng mga Windows folders, ay hindi naman niya maa yung iba pang applications na naka-open. So, ito yung dictionary mo. Unahin ko yung folder o Windows folders na nakabukas. Ayan. Left click. Tapos, restart. yan ba yung sinasabi ko? Ayan yung pinagkaiba lang nila. Parehas na proseso. Same procedure. Iba lang yung salita. Restart ang nakalagay dyan. Pag masdan yung mabuti, itong dalawang folder, kapag pinindit ko yung restart, Okay, magre-restart na ako. Left click. Isang left click lang. Ayan, wala na. Pero as sabi ko nga, yung applications na nakabukas mo ay hindi naman siya maaapektuhan. Ganun din, kapag inuna mo yung mga applications, kapag pinindot mo yung applications, hindi, hindi din niya maapektuhan yung mga folders na nakabukas. So, independent sila, separate sila. Kaya, ganito lang yun. Huwag kayong mag-alala. Halimbawa, may nakabukas kang... Halimbawa, may nakabukas ka. Magbukas tayo ng folder. Halimbawa, eto. Ayan. Halimbawa, etong folder mo, may ginagawa ka dyan, may inaayos ka dyan. Tapos, may biglang applications o app na hindi gumana. Pwede mo siyang i-close. Kasi, hindi naman maapektuan itong folder. Ganon din yung mangyayari sa applications. Halimbawa, yung ano mo naman, yung applications mo naman, may ginagawa ka dito, may sinesearch ka dito, halimbawa lang sa applications mo, may biglang naghang na folder, okay lang na i-close mo yon kasi hindi naman yun ma yung applications. Kung yung folders, sa yung applications, dalawa silang magkaibang bagay. Independent sila. Kapag inayos mo yung isa, klinose mo yung isa, hindi maapektuan yung isa. Ganun yon. So, try natin. eto, nakabukas yung folder ko. May naka-open dyan. Yan. Halimbawa, ito nag-hang. I-close na natin ito na dictionary. Point mo, left click. Paka-left click. And task. Pagmasdan ninyong mabuti etong applications, maka-close yan. Pero etong folder, hindi naman. Okay, magle-left click na ako. Go. Ayan. Na-close yung application, pero hindi na-close yung folder. Hindi naman siya na-apektoan. So, yun po. So, napakalaga talaga nitong task manager. Napakalaki nang naitutulong nitong task manager sa ating computer at sa ating laptop. Isa na nga doon yung pag-solve o ito, isa ito sa mga solusyon sa mga nagahang o ayaw ng mga maklos na mga application saka ka uh, folder sa ating computer o kaya naman ay laptop. Marami pa siyang iba-iba pang features. Napakadami nyo ng gamit saka features. Huwag kayong mag-alala dahil sa mga susunod nating mga informative videos ay ituturo ko po iyon. So yan po. Kasi napaka-importante talaga no na task manager, yun yung pinakamadaling solusyon kapag yung computer mo o yung laptop mo ay naghang na at hindi na magamit ng dahil sa mga nag-malfunctions saka naghang na mga computer applications saka mga folders. So, hindi mo na siya kailangan i-close, hindi mo na siya kailangan i-restart yung computer mo, i-shutdown, at i-force shutdown yung computer mo o kaya laptop. So, yun lang naman yung solusyon. Sundin lang yung mga pasunod-sunod na mga steps. Kaya, hinimay-himay ko siya pa konti konte para mas lalong maintindihan yung kada step. Sa kawag na wag kakalimutan kung ano ba yung sinasabi ko kung left click o kaya right click. Kasi, Ibang-iba yung mangyayari, ibang-iba yung resulta kapag nag-left click ka tapos nag-right click ka. So, yun po. Huwag kayong mag-alala dahil marami pa, napakarami pa mga susunod na mga informative na videos and tutorials. So, maraming maraming salamat po sa panunood, sa tiwala, suporta, at pagmamahal. So, please don't forget to subscribe. Like and click the notification bell. So, thank you very much po.